Semana Santa na naman. Wow, matagal-tagal na rin na hindi ko na-experience ang Semana Santa ba? Naisip ko nga, pag Semana Santa, ano kaya mga ginagawa ng mga kabataan ngayon compare sa mga ginagawa namin? Pareho kaya? Sa tagal ko nga na hindi ba nakapuli ba? Siyempre hindi ko na alam kung ano na mga pagbabago. Ngayon may pagbabago ba? Kaya nga simple nga lang paglaro-laro sa labas may pagbabago. Semana Santa pa kaya? Yan ang i-comment nyo sa baba. I-chismis nyo sa akin para aware naman ako. Dali. Gusto ko lang malaman ba pag Semana Santa, ganun din ba katahimik at boring ang buhay nyo? Di ba nga, pagkatahimik at saka malungkot ka, sasabihin sa'yo, ba, do Biyernes Santo, tsura mo, di ba? Kapano hindi ka maboboard, walang music sa radyo. Ang drama na pinapakinggan mo, wala din. Pag binuksan mo naman ang TV, syempre as bata noon, maboboring ka talaga sa mga palabas, di ba? Ngayon, gusto mo maglaro sa labas, wala ka rin kalaro. Kasi hindi rin pinapalabas yung mga kalaro mo. Malandong daw. So, ang only way lang talaga para sumaya ang araw mo noon, pumunta ka sa mga kapitbahay mo, tumulong ka sa pagluto ng mga kakanin ba, sa mga malagkit ba, mga baybayi, ganon, suman, kung ano man dyan. Ang pinakamasaya para sa akin, yung kakayod ka ng nyog, yung sasakay ka ng parang kabayo, tapos kayod ng nyog, pero yung basta kainin mo muna. Tapos, nagpalitan na kayo ng luto ng mga kapitbahay nyo. Uy, ano sa'yo dyan? May kalamayati ako dito, may baybayo, may ibos ako dito. Exchange kayo. Tapos, ito pa, kukuha ka ng kakapiranggot, tapos ilagay mo sa may altar. Halad daw yun sa mga namatayan nyo. As bata noon, lagi ko tinitingnan noon kung kakain na ba yung namatayan namin. At least makita ko naman kung sino namatayan yung sinutukoy ni Lola dati. Dayon, pag medyo hapon-hapon na, pupunta na kayo sa may bayan yan kasi nga prosesyon. Ito talaga ang pinaka the best part talaga pagka Semana Santa noon. Yung prosesyon ba ng mga santo ba tapos pili ka or kung saan ka devoted na santo, doon ka susunod. Sasabay ka dun sa may prosesyon tapos masabay ka rin sa panalangin tapos may kandila ka na dala. Pero admit nyo nung kabataan natin, hindi naman tayo sumasabay talaga sa panalangin. Ang mata mo kung saan-saan tumitingin tapos pag nakita mo yung crush mo na sumusunod sa santo na yon, kahit hindi ka naman deboto noon, doon ka na lang susunod para sabay kayo ni crush mo Oh, wag niyo masamain ang sinasabi ko. Experience ko to nung bata ako. Pagkatapos ng prosesyon, syempre mahaba din yung 12 stations. Nakakapagod yun. Tambay muna sa plaza. Pagkatapos naalala ko pa kasi barangay kami, pagka uwian na gabi na wala na tricycle, lakad ulit kami niyan pa uwi. Ang saya lang. I wonder lang mga kabataan kaya ngayon ganun din ba? Pero naiisip ko paano kayo maboboard? May mga cellphone na, may internet. Wala na ngayon puwa-puwasa sa mga pinapanood nyo or pinapakinggan nyo. Anytime na pagbukas mo, andyan na. Alam din kaya nila ang 12 stations of the cross? Kung pang ilang station na dapa si Jesus? Mga ganun ba? Tapos sumasali din kaya sila sa may prosesyon? Kumakayod at pumipiga din kaya sila ng nyog? Nagbabayay-bayay pa kaya sila ngayon? Ako sa totoo lang, pag naiisip ko yung mga ganyan, sana maranasan din ng mga anak ko yung mga naranasan ko, no? Yung ma-experience nila genuinely ang traditions natin ba? Hindi yung naririnig at napapanood lang nila. Sa panahon kasi ngayon, puro na sila cellphone. Ay, nakakamiss lang talaga balikan ng mga panahon na bata ka. 'Di ba?